Ayan guys, sana dun sa nabili ko na na laptop, sana mas marami pa tayong matulungan soon. And dito naman sa tablet, sana meron tayong mapa-play, pero iniisip ko na sa ngayon kasi hindi ko muna mapa-play yun ng mas mahaba o kaya play ng mga pa-games kasi nagpo-focus muna ako ngayon kay misis kasi siyempre buntis si misis, so at least meron ng gamit, so unti-unti. So hopefully soon makikita niyo na ako na mag-live para at least yung mga subscribers natin malaman kung sino si Hubby Duty. So guys, so sa ngayon ito munang tablet tsaka phone yung ginagamit ko para makipag-communicate sa iba, tapos makipag-communicate sa din mga subscribers. So guys, watch out soon para magamit na natin yung laptop at nang makatulong pa tayo sa iba. So guys, thank you so much sa pagsubaybay kay Hubby Duties, and hopefully marami tayong matulungan soon. What's up mga ka-Hubby? Ito guys, today mag-unboxing tayo ng Acer lang. Bumili kami ng bagong laptop para ni misis, mag-unboxing tayo. Tara, masil pa yan masil pa yan. Nabili natin ito sa Mega Mall. Yung presyo mura lang. Ano siya, ang processor niya is silver and
Side. Normal lang. Lagayan ng this charger niya, tapos yung mga USB card. Ito siya guys, may kasama tong libre ng bag. Ito guys, ito siya, bagong model siya. So ang sabi sa amin, hindi siya pwedeng download ng kung ano ng apps, kasi dapat original na or license, sabi nga, license daw ng mga Microsoft, lalo yung Microsoft. Dapat doon na lang kayo magpa-license sa Microsoft, kasi kung mag-download ka na kung ano dito tapos hindi siya license, hindi block siya. So, pero pwede naman siya ibang apps. Pwede naman. Pwede Microsoft apps. lang. So, pwede siya sa mga Photoshop. Printer lang, di ba? Tapos, Connect. Pwede siyang downloadan ng Google Chrome, mga basic lang, Facebook, pwede yan sa Facebook, may VCN, may Internet Explorer, Microsoft Edge, tapos Outlook, meron siyang Outlook, actually meron siyang Outlook sa loob. Tapos, para pagka may gagawin ko yung mga files For work. So, ito na yung bagong model ng Acer Aspire. So guys, for more information, check na lang na sa internet. Saka yung bag. Para Free yan. free to free to guys, free to siya, free if ever. Lagay ka dito, lalagay yung laptop, tapos yung mga charger, pera, yan. So safe. Ayan. So guys, thank you and good luck. Sana marami pa tayong matulungan dito na i-play soon, not now. Slowly. Kasi step by step tayo. Hindi tayo nagmamadali na mag-monetize agad. So, yun. Thank you and